basta yun lang kasi. So dapat international to, maganda. Sigurado ka? Hindi na kayo babalik ng Pinas. Hindi na. Hindi na ako mag-stay. Pwede din. Tikan na kaming hindi makasama. Bakit? Meron sa'yo. Nilagnat na ako, Mr. John. Hindi na halos makapasa sa exam. Exam sa immigration. Exam sa? Immigration. So hindi kayo hinarang? Janina, binarag ni Janina. Binarag din ni Marisa eh. Naharang kami. Ba't kayo naharang? Tingnan yung buhok, sukatin natin yung buhok kasi pag lumagpas ng 3 dangkal, ibig sabihin pwede na harangin dito dahil mukha nang rarampa sa Macau. 1, 2, 3, abot pa ata ng 4 na dangkal kaya talagang ano to. I'm really pissed off. Pero sabihin mo yung production ng PIS. Hindi na yung magagawa. 70 years BPI. Ma'am, yung BPI 3.7. Mukhang hindi papuntang Macau, mukhang kakagaling lang ng Macau. Yan yung tabi. Nag-ambag-ambag lang po, sir. Tuloy na to. Baka kayo dyan. Ang swerte ng batch na to. First time, pal. Swerte ng mga lola mo. Thank you for flying Philippine Airlines, the heart of the Filipinos. Mabuhay! Hindi na ako bababa dito. You can never say what I have Nagtulugan. where I've been down. I can never break something that ain't wrong. Baby, come and taste what I have in store. Pwede na mag-casino sa Luzon. Kasi na lang gagawin ko dito ha. Hello? Hindi siya nag-i-English. Papunta na kami sa unang destination namin. Ayun. Ngayon ka lang ba nakakita ng liwanag? Nakita na naman ako ng liwanag kasi nakaka-amaze. Parang, wow! Wala na akong masabi. Parang amazing race lang. Macau pero parang nasa Singapore. Ayun andyan pala si Merlion eh. Wala lang tubig. Welcome to Grabe, Impala. takot ako. Feeling kasi ni Sir mapipigtas na yung kable. Itong dalawa, ang lalaki. Ay, Nico, ano pala sabi tayo ng ibang field man, no? Ikaw ang nakasama sa abroad? Sir, kino-congrats lang po nila ako dahil sa mga din po sa kanila. Kaya nang Ano masasabi mo sa CR nila, Sir Ryan? Kapag nag-CR ganito, ang labas ng pera na. Wow! Buti ba yung CR nila mas maganda kaysa sa kwarto. Sa kasal ko, dito na lang kayo diretso. Ang saya nung skater ko. Ano, skate? Ano? Dito kami ngayon sa MGM. Ang ganda ng ceiling. At may gold! May nakawalang gold. Brian! Iuwi na natin yung gold.
a long day. Ruins. Ruins. With the boys. Kung may men in black, may men in white naman. Nagpugat ako. Mo ka, nadapa. Ano bang ginawa mo? Overweight. Overweight. No. I love you, Janina. Hindi ko tuloy makakalimutan tong Macau experience ko. So excited na. Now I'll rise above you. Destination Ruins. Ba't hindi ka pumasok sa klase mo ngayon? Ba't ka nag-skate? Papunta na kaming the ruins. Para maruin daw, sabi ni sir. Marami bang mandurukot dito? Parang sa tondo. Video yan? Are we live? Opa, saan tayo ngayon? Ruins? The ruins daw, oo. Ito ba yung sinasabi niyo ruins? You can never say what I have lost. You can never guess where. Pag nakikita ko tong parang church na to, iniisip ko kasi parang yung Baroswain sa Malolos eh. Baby, come and taste what I have in store. Hirap kumita ng pera no? Ang that's may pogi ng Madrid. Nagpunta pa ng Macau, umpin lang daw pala eh. Hi guys, sir. Opo, yung chicken namin. Lahat ng mga Jollibee employees sa Pilipinas, galingan ninyo para magaya kayo kay ate. Ano pangalan mo ate? Tin. Na pinadala ng Jollibee dito para magbenta ng chicken. Pero ang plano niya mag-apply sa Angel's Burger pag nagbukas niya. Rise above you. There's a big sale dito sa Giordano. Kaya, dahil sa mabait si Sir Ian, binilhan niya kami. O, di ba? Wow. 30! Ang sarap ng pre-taste. May take out pa. Marami na kami. So, nandito tayo sa Taipa. May tatlong magkapatid. Oo. Si Sigiripat, Sigiripot, Sigiripit. Oh. O mali si Sigiripat, tsaka si Sigiripot. Sino na lang natira? Sabi ko si Giripit. O, ulitin ko, hindi mo nakuha na naman. Sige, repeat. Oo. Break something that ain't wrong. My God, Sigiripit! What I have in store. Time check, 10:35 in the evening. Dito kami ngayon sa Macau North Cemetery. Almost 10 hours na po kaming gumagala sa gabi dito. Picture po kami. 5 minutes na nakatayo. Macau 2018 Madrid, Philippines! Sarap. Masarap. Mas masarap. Masarap. Ano nangyari dito? Simula nung nag-announce si Ma'am Sonia ng benepisyo ng paluwagan, pautangan, biglang sumulpot lahat ng mga Petron, SP Madrid Fieldman dito sa second floor. Napaka-bake mo talaga, Ma'am Sonia. Totoo lang,
lang, alam nyo, sa buong buhay ko, ito hindi ko makakalimutan. Yung makarating ng Macau. Pinalad ako na makapunta dito sa Macau para lang magbakasyon, hindi para magtrabaho. Kaya thank you very much sa Madrid family. By the way, Tere. Oh, anniversary ngayon ni Tere. Oh, ayan. For the last night namin dito sa Macau. Another tip ng mga ka-CRC dyan sa susunod na labanan. Payong ka-CRC, isama ninyo ang mga jowa ninyo sa parehong team. Sa team ng gusto ninyo, sa Team Nuggets. This is our 4th and final day dito sa Macau. Akala ko pagod na sila lahat pero hindi pa. At akala ko ubus na pera nila kahapon dahil nag-shopping sila pero nagkakamali ako. Nandito kami sa Venetian. Galingan pa natin para makasama tayo next year ulit sa out of the country ni Yesby. Thank you. Maraming salamat sa Madrid family and nakapunta ako dito sa Macau ng free lahat. Para sa lahat ng Madrid employee, galingan natin for this year para by next year, kayo naman or kasama ako ulit next year sa Macau. Thank you sa Family Madrid, sa management na nakapunta po kami na Macau. Go, Team Spurs! Team Spurs, ito na yung inaantay natin na araw. Tayo na yung pupunta sa stage at pupunta ng ibang bansa. Let's go, Spurs! Let's go! Kahit nakakapagod, ang saya-saya pa rin. So, hopefully makasama ulit ako next year. Sa mga nanonood, syempre, galingan nyo and kinakailangan talaga na galingan natin sa trabaho. Okay? Surprise! Kamusta ang 4 na araw mo sa Macau? Sobrang saya. Malungkot na isipin na pauwi na pero pinapangako ko babalik ako. Saya nung sa Macau. Ngayon pauwi na kami. Miss ko na din yung Pilipinas iba rin sa Pilipinas. Ladies and gentlemen, sit back and relax. We're about to take off.